pangutang na sa katong nagtulog man, sa'yo nagtulog man. Lisod. Ikaw as teacher, sa'yo ba itulog man? Lisod. Anisay ka. Sa'yo ba itulog man? Naabay instance, nga imong ilatawan na sa topic. Isura. So next topic na na. Narinig ko no? Ano man? Ngayon yung ilatawan. Ngayon yung karason. Sure ka na maglisod ng bata? Kung tungod kayo maglisod man, kami na maglisod ng bata, yung yan na rin. Ato ka sa makasabot ng bata. Muna yung problema na mo. Di ka po sa higher. Na ay lacking ng mga skills na hindi ka gabaw ka eh. Na nag-expect niya nagtangag daw na ang skill. Di ka grade 1 until grade 5 niya. Ikaw sa grade 6. Amo na lang di palaukon ba?